Magandang buhay! Ito na ang ating lunch for today ay ang tuna, sinigang sa tuna. For today's vlog mga lalabs, magsigang tayo ng tuna. Ito na yung okra na binili natin kay Lalab Secretary Salyabe Jocelyn. Magluto tayo ng sinigang na tuna. Ayan na mga lalabs, nagpakulo na tayo ng tubig. Andyan na yung mga lamas, sama-sama na natin, pakuluin natin yan, tapos titimplahan. Ilagay na natin ang ating gulay para hindi siya malata. Gulay is life, kaya lalo na pag sariwa, galing yan sa garden niya. Thank you sa sariwang gulay, Lalabs Jocelyn. Ayan, maglagay din tayo ng kangkong para sa ating sinigang, para masarap. That's all. Don't forget to love, share, comments, and love everyone.